Ruby! Berto? Anong ginagawa mo dito? Paano mo nalaman kung nasaan ako? Anong akala mo? Papayag ako na iwan mo lang ako basta-basta? Ha, Ruby? Pero Berto, di ba nag-usap na tayo? Matagal na tayong tapos. Pwede ba, Ruby? Wala akong natatandaan na pumayag akong nakipaghiwalay ka sa akin. Pwede ba, Berto? Hinaan mo yung boses mo. Baka mamaya marinig tayo ng asawa ko. Asawa? Ako ang asawa mo, Ruby. Nahihibang ka na ba? Kasal tayo. At isa pa, hindi yata ako papayag na ikaw lang ang masarap ang buhay. Anong ibig mong sabihin, Berto? At anong ginagawa mo dito? Kailangan ko ng pera, Ruby. Eh di magtrabaho ka. Tapos ng obligasyon ko sa'yo. Kaya tigilan mo na ako. Bibigyan mo ako, Ruby. Sa ayaw mo at sa hindi. Paano kung ayaw ko, Berto? Hindi ko kayo titigilan, Ruby. Kung ayaw mo ng gulo, bibigyan mo ko. Sino kaya yung kasama ni Ruby? Bakit binibigyan ng pera ni Ruby yung lalaki? Yan. Magbibigay ka rin naman pala eh. Uli-uli, huwag ka basta-basta pumupunta rito. Ruby! Romeo? Sino siya? At bakit binibigyan mo ng pera? Siya si... Mahal. Siya pala si... Ako pala si Berto, kapatid ni Ruby. Ganun ba? Eh bakit di mo papasukin sa bahay yung kapatid mo? Aalis na din kasi siya agad, mahal. Eh ganun ba? Para saan yung perang binigay mo sa kanya? Nanghihiram po kasi ako ng pera sa kapatid ko. Ang totoo po niyan, pinalayas na po ako sa inuupahan kong bahay. Ganun ba? Bakit? Kinukulang ba yung sahod mo sa trabaho? Nakakahiyaman po. Wala pa po akong trabaho. Naghahanap pa lang po ako sa ngayon. Oo, mahal. Tinutulungan ko siya maghanap ng trabaho. Eh bakit di mo na lang muna patirahin dito yung kapatid mo habang wala siyang trabaho? Para hindi mo na siya kailangan bigyan ng pera. Naku, mahal. Wag na. Ayos